What's up guys, it's your boy Bikester here and welcome na naman sa panibagong vlog natin. So for today's video guys is sa soundcheck tayo si Speedone soldier hubs natin after 1 month. Speedone soldier hubs. Akit tayo. Testing natin yung hubs. Woohoo! Yun nga yung sound check natin after 1 month. Ang ganda ng engagement, paakyat. And yung kulay naman niya as much as sa ngayon is okay naman yung oil slick niya. So sobrang ganda pa rin ng oil slick niya. And yung sa sounds naman, lumakas naman siya kahit papaano. So okay na sa akin yung sounds, yung tunog niya. Hindi ganun kalakas, hindi rin ganun kahina. Pero talagang rinig ka talaga. So yun lang guys yung sound check natin. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Umuulan na. Okay, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys. At marami pa tayong mga video na gagawin. Sa mga bago dyan, panoorin yung mga vlogs natin. Punta lang kayo sa Bikester PH. So yun, like, share, and subscribe guys. See you. Bikester.